Intro. Intro. Yung intro yan. Kailangan may intro pa talaga. Intro. So, kung gagawin natin yun, mag-iisip tayo ng intro na kailangan energy, lakas, humahataw, originality, paano mo ito i-execute. So, yun na nga guys, no? Paano kaya pag ganito yung gawin ko? Oh, what's up sa inyo no mga kapuds? Andito na naman tayo sa isang episode ng vlog natin. Kasama na rin naman ako with your boy Ichibo. Para maka-copyright tayo yata doon O kaya nito. So, what's up sa inyo no mga kapa? Yun na nga, bago tayo umintro is kailangan muna natin kumain, no? Pagkain natin ngayon is mga manshis. Gago po ka mga manshis ng bubo. See you later guys. Tapusin ko lang po pagkain ko. So yun na nga no mga kapits. Hanggang sa pagluluto, handa ng pagkain. Iniisip pa rin natin yung intro na yan. Atagain ko yan eh. Just go intro. Talaga, pag nag-start ka ng vlog, kailangan be ready ka for something. English muna. Kailangan, handa ka. Intro. Hello sa inyo mga karots. Gago. Intro. Tulad dito. Yes sir. Gago. Intro, ano na? Aha, nakaisip na ako na magandang intro. Mga kapuds, let's go!